Magandang hapon. Yan. Magbibideo na naman ako. I-upload ko na naman to. Magandang hapon mga busing. Yan, nagluluto ako. Panuset. Birthday ng binata ko. Yan oh, masarapin yan. Medyo budyo muna tayo habang nagluluto. Yan. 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 Bili ang pulutan. Sinisik mura na ako. Narating ba si Romel? Yan. Napakasarap nito. Mga boss, oh. Imbitado ko kayo. Yan. Malaglag yan. Ang box ko nalaglag. Tapos na nag-stop. Hinapos na yung leggings. Aral-aral pagluto. Yan. Yan, maraming gulay. Yan. Yan, yung birthday, oh. Guwapo. Yay! Ito video, oh. Nag-live papa mo, oh. Yan. Marami yan. Antay nga kayo. Akin na ngayon ang dyan. Yan. Oh. So, mungkin Hindi ka sumama mo din? Kaya kita rin mo? yan. Yan, mga boss, malapit na. Malapit na maluto. Yan. Takpan muna natin mga 15 minutes. 10 minutes.
Yan mga boss. Lagyan natin ng pampasarap. Yan. Malapit nang maluto. Yan ang dakila. Hello. Yan mga boss. Dakilang ama. Ito na mga boss. Oh. Yan, bossing. Mga bossing. Ahoy. Ahoy. Yan. Tanggalin ko muna itong gulay, mga bossing. Pwede na. Pwede pa nang biguin yung silupa. Sinabi na namin kayo. Mawala yung pamilya. Ayan mga boss. Oh. Kailangan madaling araw. Ayan. Kailangan mo rin tubig. Kung libre yung daming pipila dun. Tapos anong oras ko nila? 4. Ayan mga boss. Sa kanila. Malapit na maluto. Kung maghapon pwedeng pumasok. Walang anong hindi wala. Pero yung sa mga akyatan, may sample. Dakilang cook, dakilang ama.
Sunod ko naman ang pansit. Tapos ka na ba maghugas? Magaling lang talaga kayo pag may papabili kayo eh. Yan. So, pagdating sa gawain, Hello mga boss. nangaw ka ng itlog. Mga dito na ako makilala. Pa-upload ng YouTube. Yan mga boss. Oh. Ito ng mga perso. Mga orso ngayon ano. Ito na tayo Guys, makilala. dyan naman ang sampal kita ha. Yan. Tama na yung on. Yan. Lagyan natin ng paminta ulit. Parang Bombay. Dalawa ngayon ha. Para masampal-sampal ko kayo ngayon. Tignan nyo lang. Yan mga boss. Ano ba yan, John? Okay lang naman, marinig dito sa YouTube ko eh. Sa YouTube sabihin mo ba yan? Ano mo, bahay mo. Okay lang eh, mahirap tayo eh. Malay mo, dito na ako ma-discover. Eh, Punta ka ng ano, hinugan taktak. Pre-entrance naman. ma-discover ako dito. Dito na ako yayaman. Anong talagang buhay? Mag-umpisa ka sa hirap. Dati nang mahirap eh. Hi, Pans! Yan oh, may pans na ako. Ayan mga boss. Malapit na, kapakulo naman ulit ako. Ayan. Tapos, lagay ko yung sarap. Sarap yung chicken chop. Ano nga sa likod niya, mismo bukas. Tapos ano, may lock lang dito sa taas. Ay, maganda. Ayan. Tawangas na kayo na matataas yung ano ko eh. Ayan mga boss. Ibay Oh, lagyan ko ng chicken chop para masarap. Pinitay kanina. Ano yan? Totoo? Ba kaya parang lakas ng loob mo palabas-labas ng tiyan? Wala, pansit lang yung nayanda ko sa binata ko eh. Walang wala eh. Yan talaga yun. Ang daming tumatawag. Maniningil pala. Ayaw niya siya. Ayaw niya. Pasensya na kayo mga boss ha. Busy lang ako eh. Pag ito na luto, okay na. Yan. Takpan natin para madaling iinit. Yan oh. Oh. Parang tumatanda na talaga ako ah. Ano ba dapat? Ay, masarap. Tama-tama, tapos na ako. Tapos magkakapi. Masarap na pala. Kain nyo na yung tubig. Patay na ba? Pakulo-kuloin muna. Ayan mga boss ha, hindi pa ako tapos magluto. Mahaba-habang video to. Baka magsawa kayo kakapanood. Ito yung bahay namin oh. Oh, tulugan ko, kawawa ako. Oh. Wala. Mahirap lang. Ayan, bubong ko. Oh, ha? Niluluto ko, ang kalan ko.
Oh. Sira-sira na. Oh. Walang kuan eh, walang pampagawa. Tama lang. Isang araw, one day. Malay natin. Oo, pala nga. May swerteng dumating. Ha? Ayaw niya ito. Ano naman talagang buhay eh. May swerteng dumating, buenas. Ay. Saglit lang mga boss ha. Balik ko na lang sa doon. Ayan. Maganda nga bumili ka na MSKM kasi binigay ng peso. Kaya mo to, 2 kilo lang. Pwede na. Hindi. Yung ano pa, sino nakakasal na yun? 2 kilo lang, pwede na. Ay, talaga sa kanila, bakit hindi Ulan pa kami ng kuryente. hindi pag wala yung Ang mahirap eh. salam na binigay ng peso Naku, nag-short. Yan. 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 Yan mga boss ha, malapit na. Kumukulo na. Si Sean, doon ko lang din kukuhaan ng ano. Ng ano yung Yan mga boss. Uy, marami na oh. Yan. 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 Ganun pala pag kukuhan daw ng pagluluto ng pansit. Yan, Sean. Are you Sean? labas na labas. Yan, Sean. Paano ang diskarte? Yan. Mahirap talaga pagka hindi master ang pagluto. Pero pwede na. Yan mga boss. Malapit na yan. Ayan. Diba? Pag sinisikmura ka, acidic na. Kakapagod din mga boss, magluto. Galing sa trabaho, dapat nag-order na lang ako, kaso lang walang pambili. Kaya ito, luto, sariling sikap.
Pagod na. Pagod, mga boss. Ayan. Tatapusin natin to. Ayan. Yun. Yun. Ganun pala yan. Lilinisan ko. Ayan. Pasensya na kayo mga boss ha. Talagang ganun ang dakilang ama eh. So sa mga manonood ko dyan, sana supportahan nyo ang channel ko. Ang paglalakbay ng Bicolano Boy. Yun. Sabi ko na. Lapit na to. Yan. Kunin muna tayo yung tubig. Madadali rin yan. Yun. Pagod. Kapoy. Kapoy ang Ginoo. Yan. Pasingin ka dyan. Yun. Isa lang tayong gumawa ng ganito. Yun. Sabi ko na. Yun. Ulam pa ba? Tubig? Ayan. Ayan mga boss. Malapit na. Parang maputla yung pansit ko ah. Ayan mga boss. Tikman nga natin. Ay lasa pansit na. Pwede na. Pwede na mga bossing. Lagyan natin ng toyo. Mabusan natin yung 2 kilo. Ayan. Kunin mo yung brush dyan, Paul. Brush dyan siya. Yun. Ganito pala ang pagluluto ng pansit. Wag na yung sabon, yung brush na pingin sa baba, hindi yan. Ayan mga boss. Saan ka pa? Kakapagod din ah. Ayun. Meron ka pala dito.
Yun. Sayang yun. Pangsubo din yun. Yan. Parang kinulang sa tubig eh. Sarap? Masarapin. Yun. Napakapagod pala. Mahirap. Bitin. Oops. Pwede na yan. Ayan mga boss. Kailangan halo-halo. Yun. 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 Pwede na mga boss. Lagyan natin ito. Yan o. Yan. Sarap. Sabi mo muna. Lagyan natin ng wana. Yan. Lagyan natin ng gulay.